din Pitogo to. So ito. Ito po. Ito mga ka-guys. Ito mga hello guys. Abi ko magpigil. Ito mga ano namin dito, mga model, bagong recruit. Ito si Juan, Ma'am Jerica. Nag-study kay mayroon pa siyang ano kanang bukas ipapasa niya. At ito naman si ano, si Kabro, mga katusok. si ano, Siya si Wade, boss Wade. Dayon kanang unsa na? Ano yung magibili? Subscribe. Subscribe. GGC Hantas, Hand Fishing Master. Ay, man kasya. Mao na gid ini tinuod na gid kay ay Tinuod na, turay tinuod. naman dai ni ay sumpay na. Panghawa ko namo nagbalik-balik. Ito naman. At ito naman ang ano si Nay Pamping. Silingan naman. Nay, pwede ka mo subscribe ani Nay. Kita kanila tanan dito Nay sa kuan Nay. Bisig asa, intiro man ni siya. Lagi. Oh, kita kasi mo mga anak ani. Lagi. Dini binuang. Lagi. Kita ang kanila basta kahilig ba ya sila YouTube. Oh, makita kanila. Sa mga master. Yan, dito na kami sa baybayin. Mag-dive na kami. Ito yung mga kasama natin. Yan. Bro. Okay. Hug. Isaw. Ting-ting to. Kuha na. Tara. Ayan mga master, kita-kits lang sila din. Let's go. Master, bali naka-uwi na kami. Kunti lang yung huli. Lingaw, walang isda masyado. Ito lang yung huli oh. Kunti lang. Huli. Dalang tipong yan bapa din ito ba to. So ito. Tila po takol kunti lang. Hey, what's up mga kamaster? Welcome back to our YouTube channel and it's me again, Junior Simigot, ang inyong tagapag-shoutout. And sa mga bago pa lang dyan, please subscribe to our YouTube channel and click the button bell para updated kayo sa susunod na video na aming i-upload. And let's start to shoutout.
Shout out kina Nuli Aquino, Ayan Pinyaluga, Edwin Cuivas, Alan Puserio, Rosalie Havana, Domingo Egot, Raymond Sinsil, Bia Gomez, Libert Cutin, Ruel Osio, Rumi Lubos, Waray Waray, Mr. Eli, X Hunter Lanaw, Rigaton Family, Rigi Ibalang TV, Joe Edson Vlog, Detroit Heartland, Paelmao Family, Danilo Bollier, Lion Smith, Mindo Fishing TV, Gistoni Layugi, Senior Ricardo, Pearl Russell, Rinanti Malahos, Lion Smith, Lucy Hurd, Leo Reyes Lapas, Gerald Hilario, Chariel Humawid, Angel Bancud, PED Vlog Official. Para sabaw, una po tayo, lupot mo naman, para kilaw, para adobo, ay da. Lakwatsirong Driver Makes Vlog, Dexter Tubalias, Daryl Layanera, Sandy Official, Hernani Munoz, Gamers and Cycling Vlog, Inday Bisaya, Remigio de la Peña, Tonton TV, Abata Family, Erwin Dayondon, Rigi Ibalang TV, Kumpadrex Vlog and Grace Ikisabal. At yun lamang po ang lahat ng nagpapa-shoutout. Maraming salamat nga ho pala sa lahat ng sumusubaybay at sumusuporta sa aming YouTube channel. And pati na rin po sa Facebook page ho namin. And please don't forget to send a star sa Facebook page ho namin and super thanks naman po sa YouTube channel namin. Makikita po yan below ng aming videos. And please, pakisupport rin po sa YouTube channel ni Master Joy Makes Vlog and Mama Lods Makes Vlog. At yun lamang po. Enjoy watching everyone and keep safe you all.